Hello, nandito po kami sa mga pamilya Ronquillo Gonzales. Nandito po kami, binigyan po kami, nag-donate po ng halaman para po kay Papa Jesus, yung pasong kulay green, tapos yung timba po. Tsaka ito po yung mga mascarinas, tsaka Ronquillo. Kasama po yan. Tignan nyo po, magaganda yan, oh. Meron pa hong natitira dito. Yan, bigay po rin yan kay Papa Jesus. Mga halaman. Maraming salamat po sa mga nagbigay, nag-donate, sa mga iyan. Pagpalain nawa sila ng Panginoon Kristo. Salamat po talaga sa mga nagdonasyon na sila Ronquillo Gonzales at Diaz. Maraming salamat. Pagpalain nawa kayo ng mga Panginoon Jesus Kristo sa lahat ng binigay nyo para kay Papa Jesus sa altar ko. Naway sana'y bigyan pa kayo ng blessing at itong taon nito at matapos nito at bigyan pa kayo sunod na taon. At maraming salamat. Nakalimutan ko pala tukuhanan kanina. Ito na po, maganda rin ang bigyan nila kila Papa Jesus din po yan. Maraming salamat po sa nagdonasyon yan. Pagpalainawa kayo ng Panginoon Kristo sa binigay nyo kay Papa Jesus. Amen.